What's up sa inyo mga guys, mga katol dyan. So, wala na naman tayo magawa rito sa bahay. At ang gagawin natin ngayon ay ang magluto. So, yung mga katol natin na tigasin dyan, lumabas na kayo. Yan, dalang natin yung mga gagamitin natin sa pagluluto dahil sa taas tayo magluluto eh. Ito ang mga kailangan nating ingredients. Beef steak or BISTEK. Iwain muna natin itong ating beef ng maninipis para madali siya maluto. Mga katol, nahiwanan natin yung beef ng maninipis. Ginagawa ko bago ko siya iwain, medyo matigas siya para mas madaling iwain saka mas pantay-pantay yung iwain niya. Kasi pag malambot, nahihirapan akong iwain ng manipis. So, naka-ready na yung ating bawang, lemon, at itong toyo. Mamarinate na natin siya. Lemon ang ginagamit ko dito kasi walang calamansi dito. Lagyan din natin ang paminta. So, i-marinate muna natin ito ng mga hanggang 30 minutes at saka natin i-prituhin. Okay. I-marinate natin ng 30 minutes. Iniwa ko na rin yung white onion. Prepare na ako ng pang-lito mamaya. So, i-prituhin muna natin ito bago natin siya pakuluan. Umpisa na natin ilagay itong mga beef. So mga katol, after na pumula na ng konti yung beef natin, hanguin na natin ito. Set aside muna natin tapos prituhin din natin yung sibuyas na puti. Natin mag-isa. Sabay na rin natin itong mushroom. Yung mushroom pala na ginagamit ko dito is yung button mushroom. Pero optional lang naman ang paglalagay nito. Pero nakita ko na kasi sa airmat yung ganda pagluluto. And after, lagay na natin yung beef. Tapos nung ilagay na rin natin itong natira natin na pinamarinate kanina pinagpakaran. Konting tubig. So yan, paigayin lang natin siya hanggang medyo may konting sabaw lang. So yan guys, medyo humigan na siya. Konti na lang sa baul. So yan mga guys, mga katol, luto na ang ating BISTEK. Madali lang magluto.
Yung mga ingredients pala, lalagay ko na lang sa description box. Pero hindi ako gumagamit ng mga measurement. Tansya-tansya lang ako kasi dalawa lang naman kami kumakain. So hanggang sa susunod natin pagluluto ulit, samahan niyo ulit ako. Hanggang dito na lang at kita-kita na lang tayo ulit.